Francis Leo Marcos, challenge accepted. Sir, this is Francis Leo Marcos IV, aka Kuya Minso, ang estudyanteng nag-accept ng iyong challenge. Sir? Okay. Marami pong salamat, Kuya Bernie, Ma'am Yuli, and Ma'am Edith sa inyo pong sponsor. Ito po ay malaking tulong po sa amin bagaman nakakaranas po tayo ng mga ganito pong pangyayari sa ating pong bansa. Marami din pong salamat kay Kuya Minso na siya po ay inyo pong ginamit upang kami po ay matulungan sa pamamagitan po ng ganito po. Ayan po yung ating mga estudyante dito. Salamat po, ma'am. Salamat. Maraming pong salamat po sa bigay ninyo sa katulong sa amin ito. Yun, ako nga po pala si Daryl Long, taga Kapas Tarlac, at lubos po akong nagpapasalamat sa ating mga sponsor na si Ma'am Edith, Ma'am Yoli at si Sir Bernie. Maraming salamat po sa inyo. At yun lamang po, God bless, pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Mark Pacunawa, galing pong Albay, at ako po ay nagpapasalamat kay Ma'am Yoli, kay Ma'am Edith, kay Sir Bernie na nag-sponsor po ng mga biyayang ito, at sana po pagpalain kayo and God bless po. Nembag nga aldaw yu, karagiti ayatin mi nga sponsors ni Ma'am Edith, Ma'am Yuli, and Sir Bernie. Nagyamang kami ti bendisyon nga intidyo kada kami kasapay la kumata. Tidyo si tuloy na nga bendisyon na ti pamilya yo kiniti pagkasapulan yo. Na ganun. Sak ni gayam ni Cedric Sid ay nagapo ijay Ilocosor. Okay, magandang umaga po sa atin lahat. Maraming salamat po sa nag-sponsor po nito ng 100. At ako po ay si Ninyo Verdiflor, taga Hinatuan Surigao del Sur. Hinatuan Surigao del Sur, Mindanao po. At maraming pong salamat kay Ma'am Edith, Ma'am Yuli, kay Ma'am Yoli, Sir Bernie. at kay Sir Bernie. Bernie. Yes. Okay, thank you. Ayan. At God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa aming Francis Leo ng Pangasinan na si Kuya Minso. Subscribe po kayo sa kanyang channel, Kuya Minso Channel. Yeah. Ako po si Jesser Del Valle. Ako naman po si Alexander Del Valle. At nagpapasalamat po kami sa mga nag-sponsor sa amin. Si Ma'am Edith, Ma'am Yuli, Ma'am Yoli, at at Sir Bernie. Ayan, God bless po. Bless po. Ayan. Ako po si Nikki. At ako po si Alwin at salamat po sa mga Sponsor, Ma'am Edith, Ma'am Ma'am Yuli, Kuya Bernie. Ayan. Ayan po sila. Magandang hapon po at maraming salamat po sa binigay na blessing sa amin ngayong hapon. Ako po si Larry Salas, galing Maynila at estudyante sa ENLAC na nakulong dito at di nakauwi. Maraming salamat po sa 100 piso at biskwit. Malaking tulong po ito. Ma'am Edith, Ma'am Yuli, tsaka Sir Bernie, God bless you more. Ayan, ganda. Good afternoon. Ako po si Joshua Ken A. Magno from Negros Occidental. Ako po nag-aaral ng theology dito sa ENLAC. To Ma'am Edith. Yuli, to Ma'am Edith, and Sir Bernie. Ma'am, thank you so much sa dumating na blessing ngayong hapon sa amin dito. At inadalangin ko na ang Diyos na lang po ang magbalik sa inyo ng mga blessing pa. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Major Valle, taga Mindanao, taga Yan de Oro. Marami pong pasalamat na nagpanggap po ako sa inyong biyaya sa hapon ito. At yan po sa inyong lahat. Ma'am Edith, Ma'am Yuli, at Sir Bernie. Maraming salamat po. God bless you. Ako po si Efrain Donato, galing po sa Bayambang, at ako po yung naisip dito sa ENLAC. Ma'am sir, maraming salamat po dito sa biyaya pinagkalog niyo po sa amin. Ang Panginoon na po ang bahala sa inyo. Ma'am Edith, Ma'am Yodi, Sir Bernie, salamat po. Okay, magandang hapon po. Ako po si Sam Taw-Taw na taga Tarlac. Nagpapasalamat po ako ng buong puso kay Sister Yuli, kay Sister Edith at kay Brother Bernie. Nawa ang Diyos ng langit ang magpala po sa inyo. Amen. Sa inyo pong ipinagkaloob. At huwag niyo pong kakalimutan na i-subscribe at i-like
ang Kuya Minso Channel. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako nga pala si Raymond Loria from Palawan. Maraming salamat po Ma'am Edith, Ma'am Julie, Sir Bernie sa inyo pong tulong na pinansyal at malaking bagay po sa amin. Pagpalain po kayo ng Panginoon at God bless po sa inyo. Salamat. Magandang hapon po. Ako nga po pala si Jojo ay Mamulin from Ilocos Norte. Maraming salamat po Ma'am Edith, Ma'am Yoli, and Sir Bernie. God bless po dito. Magandang hapon po. Ako po pala si Jimmy Langan galing sa Montalban, Rizal. Maraming pong salamat kay Auntie Edith, Auntie Yoli, Uncle Bernie. Naway marami pang blessings na dumating sa inyo. Salamat po. Magandang hapon po, Sir Bernie and Mami Yuli and Edith. Maraming salamat po sa inyo pong binigay na tulong para sa amin. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Name? Mabuhay po. Ako nga po pala. Ako nga pala si Richie Bimel from General Santos City High School. John Paul Garayan from Palawan. Thank you very much po sa blessing galing kay Ma'am Edith, Ma'am Yuli, Sir Bernie. Happy bless po. Okay. Ako nga po pala si Richard James Soledad from Antipolo City. Maraming salamat po sa sa biyaya. God bless po sa inyo. Thank you po pala kay Ma'am Edith, Ma'am Yoli, and Sir Bernie. Ako po si Miko Ancheta. Galing po ng Nueva Vizcaya. Stranded po dito sa NLAC dahilan po sa lockdown. Maraming salamat po Ma'am Edith, Ma'am Yoli, at Sir Bernie sa tulong na binigay niyo sa amin. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Ako nga po pala si Aling Vizcaya, taga Manila. Salamat po sa binigay niyong tulong sa amin, Ma'am Edith, Ma'am Yuli, saka Sir Bernie. Hi po, ako po si Joel Reynorio, taga Palawan. Maraming salamat po, Ma'am Edith, Ma'am Yuli, at saka Sir Bernie. At sa'yo, Kuya Menso, maraming salamat din. Magandang hapon po. Ako po pala si Golden Jim Humantok, taga Palawan po. Maraming salamat po sa tulong, Ma'am Edith, Sir Bernie, Ma'am Yuli. Ma'am Yuli. May God bless po. May God bless you po. Good afternoon po. Ako po si J. Marco Hontos from Cagayan po. Maraming salamat po sa blessings na ibigay ninyo, Ma'am Edith, Ma'am Yoli, at saka Sir Bernie. God bless po. Good afternoon po sa inyong lahat. Kami po lubos na nagpapasalamat sa biyayang tulong po na inyong ipinapati dito po sa Northern Luzon Adventist College. Ako po si Levi Salas mula po sa Zamboanga del Norte po ng Mindanao. Maraming salamat po na ipagpalain po kayo ng Panginoon po. And salamat po sa tulong na ipinagkaloob po ni Ma'am Yuli, Ma'am Edith, at saka Sir Bernie po sa inyong tulong po. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyong tatlo, Ma'am Yuli, Sir Bernie, Ma'am Edith. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong kabutihan. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Ako po si Jordan Abinilla mula pa po sa malayong dako ng Barangay Palasan, Purillo, Quezon. Maraming salamat po sa inyong kabutihan. Sir, maraming salamat po sa bigay niyo. Nakakatulong po sa amin to. Sir Francis Leo Marcos! Baka naman! Tapos na si Kuya Menso ng Francis Leo ng Pangasinan! Ikaw naman!